Ayan, so magandang araw class. So start natin yung topic natin. So yung subject nga pala natin is computer 212. From the code na 212, second year, first sem, and two units. So ang title, subject title or course description is computer fundamentals and programming. So ang unit 1 natin is all about introduction. So kung paano nagkaroon ng computer. So start na natin siya. So, Una, sinasabi nila na computers are everywhere. So, ang computer kasi is not necessarily na laptop or computer. So, computer kasi from the word computers, kumbaga nagko-compute siya. Yun yung una niyang purpose. So, siguro pwede natin makonsider is calculators, cell phones, or anything. Basta masasabi natin na computers are everywhere. So, evolution of computers. Sinasabi lang dyan na may, halaga na mapag-aralan natin yung history or evolution ng computer para magkaroon tayo ng mas malalim na pangunawa kung saan ba siya nanggaling at kung paano siya nag-develop. At para matulungan din tayo kung paano natin i-apply yung computers sa paggamit natin sa future endeavor natin as civil engineers. So ayan, sinasabi dyan na The origin of computing started with the early man. So, ibig sabihin yung pagkocompute ay nagsimula talaga noong una pa lamang kahit pa nung mga caveman pa lang yung mga tao. So, it starts with pagcounting fingers, paggamit ng stone sticks, marks on walls or sand or etc. So, sinasabi din dyan na ang compute uh, daw ay naderive from the two Latin words na com and putere or putare. Yung com meaning together and computer means add, calculate, count, or estimate. So this is the brief timeline ng pag sa, sa, evolution and origin of computer. So ang unang computer na na develop ay ang abacus. So na develop ito around 500 BC. So kadalasan ang misconception ng tao is ang abacus ay na nagmula sa China pero siya ay nagmula talaga sa Babylonia at pinasikat lang ng China. So, yung abacus ay tumutulong sa pag-add and multiply. And also, track of, nakakatulong siya sa track of numbers. So, it was the first calculator na masasabi natin or adding machine. So, ngayon, ginagamit pa rin ng abacus sa ngayon, pero hindi na siya ganun ka-widely ginagamit. Ginagamit lang siya ng mga shopkeepers, usually sa China, and also ginagamit siya for the education of blind people. So after ng abacus is the Napier bones. is the Napier's bones. So, so ang naging beto niyan is si John Napier, a uh, Scottish mathematician noong 1617. So, gumamit siya ng logs para lags na gawa sa buto para ma-reduce ma nya yung multiplication and division problem to a problem of addition and subtraction. So, merong 11 lags. Kung mapapansin nyo dyan, parang 10 lang siya. Though, yung pinaka-left side kasi is immovable and considered as another lag. So, 11 pa rin siya kung i-consider. So, yung neighbor bones is ano siya, similar lang siya sa may multiplication table. It sinasabi din dyan it had a set of rods allowing computations up to 100 million. So, yung immovable or yung fixed rod ay fixed lug ay tinatawag na index. So, after ng Napier's bones, dumating ang Othred's slide rule. So, si William Othred, English mathematician, ay nag-imbento ng slide rule noong 1622. So, yung slide rule ay consist of two movable rulers. So, bawat ruler ay may mark so that yung actual distances nila ay equal mula sa beginning up to sa end. So proportional siya sa logarithm. So ginagamit siya parang scale na pagka itinapat mo yung ruler doon is magkaka you can quickly multiply and divide. So yung panahon na yon is malaking advancement yon pero hindi siya ganoong ka-accurate. So hindi rin siya ganong nagamit kasi ang accuracy lang niya is up to only 3 digits. So, after ng authored slide rule, dumating yung Pascal's mechanical calculator. So, ang gumamit, ang nag-invento niyan is si Blaise Pascal, French mathematician and philosopher. At the age of 18, na-discover niya yung Pascal's mechanical calculator at the year naman ng 1642. So, ginawa niya yung para matulungan yung tatay niya, which is a tax collector. So, sinasabi dyan, it is a gear-driven device which makes a wheel turn one-tenth of the way as the wheel to its right turns a full 360 degrees. So kung i-consider natin 'yon, ang ginamit niyang ang ginamit niyang principle ay yung principle ng orasan. So sinasabi diyan na kapag ka nakaikot ng isang 360 degrees yung first wheel is doon pa lang gagalaw ng 1 unit or 1 tenth or 10 unit yung susunod niyang wheel. So parang relo, di ba? Kapag ka nakaikot ng 360 degrees ang isang second second hand doon pa lang din gagalaw yung minute hand so yung pascal's mechanical calculator ang kaya lang niyang i-perform ay ang addition and subtraction so after naman nun is leibniz mechanical calculator so ito yung kauna-unahang calculator na nakakapag-sagawa ng for arithmetic operations like addition, subtraction, multiplication and division Kaso sa sobrang komplikado ng gear work niya, hindi siya naging useful that time. Dahil yung technology ng gear work niya is beyond doon sa technology na meron yung panahon nila. So after ng Leibniz, dumating yung Jacquard's loom. So Jacquard's loom ay na-invento noong 1821 ni Joseph Marie Jacquard of France made the first successful automatic draw looms. So, siya yung kauna-unahang nag-invento ng punch card system. So, yung considering na punch card siya, yung loom ay daw ay kaya mag-produce ng complex patterns and pictures in silk and other materials. So, ang example ng punch card na sinasabi sa panahon ngayon ay yung mga DTR natin, mga DTR, mga daily time card. Di ba kung mapapansin nyo sa movie or nakakita na kayo ng actual, yung inilulubog lang siya, and then magpapunch yung time in sa may kanya. So, same principle lang din sila. So, sinasabi dyan na by 1812, the punch card device was attached to 18,000 looms in Lyons. So, yung idea ni Jacquard Loom ay sinasabi rin na technological breakthrough. Dahil nga siya sa technological breakthrough, nakareceive pa si Jacquard Loom ng pension. Dahil doon sa kanyang invention na yon dahil doon sa kanyang invention na yon. So, ibig sabihin, kahit retard na siya, kumikita pa rin siya dahil sa kanyang invention. So, yung idea ni Jacquard Loom ay, yung, kumbaga, in-develop pa ni Charles Babbage at na-invento yung Babbage Analytical Engine. So, yung Babbage Analytical Engine, siya yung may concept ng today's computer. So, dahil si Charles Babbage ang nakaisip ng konsepto ng computer sa ngayon, tinawag siyang father of computers. So, anong konsepto ba yon? Ang konsepto na yon ay ang input, process, output. Meaning, mag input ka ng data and ipaprocess ng device niya and magpoproduce siya ng output. So, yung idea niya ay consisting ng four parts. So, ang una ay input device. So, yung mill is yung processing unit, then a storage device and an output device. So, katulad nga ng kay Jacquard Loom, sabi ko, dinevelop niya, gumamit din siya ng punch card system. Also, this is the first computer or calculator na pwedeng mag-decide kung anong operation ang kanyang gagamitin. So, sinasabi dyan na Babbage was a mathematician with considerable invest interest in invention. He applied science to technology in new and exciting way. Pero, hindi niya na-accomplish yung perfect version ng device niya dahil nung panahon na yon ay wala pang kuryente. So after nyan, magkakaroon muna tayo ng subtopic na si Lady Ada Augusta Lovelace. So kaibigan siya ni Charles Babbage. So yung idea ni Charles Babbage ay mas inisip niya and tinake niya into consideration na siya, siya yung naging kauna-unahang tao na nakapag gawa ng actual sequences of instructions on the machine. So, siya din yung kauna unahang merong recognized programming concepts such as subroutines, looping, and conditional jumps. So, dahil sa kanyang idea na yon, siya yung kinonsider na world's first programmer. And also, dahil sa idea niya, in honor sa kanyang idea, yung US ay gumawa ng first program na tinatawag nilang ADA. So, after nun is Hollerith punch card tabulating machine. So, si Hollerith, ginawa niya yung device niya para makatulong sa census or sa census ng US nun. Kasi, di ba, alam naman natin, mahirap mag-conduct ng census bilang, kumbaga, yung bibilangin yung total population and total households na meron. So, naisip ni Hollerith, gumawa siya ng device para makatulong sa pagpapabilis ng proseso ng census. So, naimbento ni Herman Hollerith yon noong 1890s. So, statistician siya, considering na siya nga yung nagkakandak ng census. So, it was called Hollerith's punch card tabulating machine. So, si Hollerith ay inimprove lang din niya ang idea ni Charles Babbage. So, sinasabi niya na ang ginagamit yung Hollerith's punch card By using a set of spring loaded, wired, suspended over the punch card reader. So meron daw siyang spring na ginagamit doon sa loob ng device niya. At kapag daw yung wire ay nagpress doon sa card, yung yung yun daw ay magpapunch ng holes doon sa card that allowed wires to complete the electric circuits. So afternoon ay yung punch card technology. So ito yung para makakonsider natin na perfect version ng idea ni Charles Babbage at ni Jacquard loom. So sinabi dyan, punch card technology improved with the addition of more punch card devices and more sophisticated capabilities which gave birth to the electromechanical accounting machines or EAM. So yung mga kauna-unahang EAM ay EAM devices na ginamit diyan ay ini-enumerate din dyan sa slide na yan. So after afternoon is Konrad zuse's Z3. So in 1941, Konrad Zuse built the first programmable computer called Z3. So siya daw yung kauna-unahang gumawa ng programmable na computer. So bakit siya tinawag na programmable? Dahil siya ay capable na mag-follow ng instructions na ilalagay ng ating user. So, next is yung kay Athanasov Berry Computer or ABC. So, si Dr. John V. Athanasoff ay professor sa Iowa State University. So, nagkaroon siya ng idea na gumawa ng device para mas mapadali yung komplikadong mathematical operations na ginagawa nila doon sa physics. So he made concepts as an electronic medium with vacuum tubes the base 2 or binary numbering system. So yung binary numbering system itatake natin siya sa chapter 3 or unit 3 ng subject natin. So from the word itself, ang idea lang natin from binary is it uses two numbers, it is the ones and the zeros. So sinasabi dyan na si Dr. Athanasov ay hindi niya nabuo yung device niya na siya lang mag-isa. So, it required the help of one of his graduate students na si Clifford E. Berry. Kaya, tinawag siyang Atanasoff Berry, meaning si Dr. Atanasov and si Clifford E. Berry. So, sa letter L, afternoon is the Mark 1. So, ang Mark 1 ay pinrocess or ginawa ni IBM. So, si IBM dati, isa siyang big company that produces Uh, computer or technological company pero sa ngayon hindi na siya ganong napapansin pero back in the day siya yung isa talaga sa pinakamalaki so sinasabi dyan siya yung kauna-unahang electromechanical computer na naimbento noong 1944 so ang nag-imbento niyan is si Howard Aiken isang Harvard University professor so sinasabi dyan na yung machine na yon ay 1200 cubic feet in size Or sinlaki ng isang refrigerator. So, sinasabi dyan na ito ay 8 feet tall, 51 feet long, and 2 feet thick at nagtitimbang ng 5 tons at, at estimatedly na gumamit ng 750,000 parts and 500 miles of wires, wires and can conduct 3.5 seconds per instructions. So, yun yung brief timeline ng ating computer. So, bakit ba tinawag na bug ang kauna ang mga error sa computer? So, it was when Dr. Grace Murray Hopper na nagtatrabaho sa US Navy Bureau of Ships na gumagamit ng Mark I noong 1944 for the use sa gunnery and ballistic calculation. So, isang araw, yung nilalabas ni Mark I is hindi na consistent or mali-mali na. So, nagtaka ngayon si Dr. Grace kung ano ba yung dahilan bakit mali yung lumalabas na result doon kay Mark 1. So, by inspection, nakita niya na merong bug or may insekto doon sa loob ng Mark 1 which is na naging dahilan nung error. So, simula nun, bawat error in program or hardware ay tinatawag na nilang bug. Also, from that term na introduce sa atin yung term na debugging which is yung process of finding and correcting errors. So ayan, the computer generation. So sinasabi lang diyan na merong five generations ang computer. So meron silang distinct characteristics na kinat na or major characteristic at yung term na ginagamit doon ay yung hallmark. Kumbaga yung signature ng generation na yon ay tinatawag nilang hallmark. Meron ding physical setup, technology, software, and also, tulad ng bawat invention, meron din siyang negative effects or negative sides or tinatawag nilang setbacks. So, generation of computers. First generation, ang hallmark niya ay vacuum tubes. Second generation is transistors. Third generation ay integrated circuits. Fourth generation i microprocessors, fifth generation i artificial intelligence and robotics. So from the first generation, ang hallmark ay vacuum tubes. So sinasabi na yung vacuum tubes ay extremely important step in the advancement of computers. So ito kasi ay naga-act na amplifier and switch. So without moving any parts, vacuum tubes could take very weak signals and make the signal stronger. Diba, ba? Amplifying eh. So, is ibig sabihin, kasi if ever na malayo yung pagre-relay ng signal, is minsan hindi na umaabot yung signal doon sa pupuntahan niya. So, kinailangan yung vacuum tubes para i-amplify yung signal para masure na makarating siya doon sa dapat niyang puntahan. Next, physical setup. Masyadong malaki yung first generation ng computer that it occupied several floors ng isang building at nagtitimbang ng 30 tons. So, yung technology niya is punch card and paper tape for input, magnetic drums for memory, and yung memory size niya is 2 kilobytes of RAM. So, imagine, napakaliit niya 2 kilobytes. Kasi sa panahon ngayon, pag nga 2 gig RAM lang yung cellphone or laptop natin, galit na galit na tayo dahil mababa. Pero imagine yung bilis ng 2 kilobytes that time. So, that yung first generation ay from the year of 1946 to 1958. Pero yung speed niya na kino-consider ng technology ng panahon na yun is that 10,000 instruction per second. So ang software niya is lowest programming language. So yung ayan yung itsura ng vacuum tubes. So kung nanonood kayo ng anime, magkakaroon kayo ng idea kung paano yung siya ginawa by watching Dr. Stone. So sa anime na yung kasi is science fiction and diniscussed kung paano i- gawin ang isang vacuum tube. So, additional info lang yun, guys. So, the first generation, ang setback niya ay madalas siyang masira and kailangan ng standby technicians. Number 2 ay kailangan ng maraming tao para mag-operate. Also, high level of training yung required dahil nga, nung panahon na yun, yung technology na yun is hindi available for everyone. Mabilis uminit at masunog malakas sa kuryente or sa power, maingay, and also limited lang yung memory niya. Kaya napakabagal niya. And also, next is very expensive kung bibilin dahil nga sobrang laki niya and sobrang dami niyang parts and also yung technology is not available that time for everyone. Also, hindi siya portable. So, ang example ng first generation ay ang ENIAC or Electronic Numerical Integrator and Computer So it was from the year 1946. Siya yung kauna-unahang electronic digital computer na merong 18,000 vacuum tubes. Next is EDVAC or Electronic Discrete Variable Automatic Computer. So siya naman ay naimbento noong 1947 and ginagamit siya ng US Army's Ballistic Research Laboratory. Last is the UNIVAC from the year 1951 or Universal Automatic Computer. Siya so, yung kauna-unahang general purpose computer designed for commercial use. Ibig sabihin, available siya sa market. Pero, not everyone can afford. So, ayan yung picture ng ENIAC, EDVAC, and UNIVAC. So, from the second generation, ang hallmark is transistors from 1958 to 1964. So, yung transistor is like vacuum tubes. Pero, mas advanced siya. So, ang physical setup niya, ay dahil mas advanced ang transistor at mas maliit kumpara sa vacuum tubes, mas napaliit niya yung computer. So, ngayon, dati yung several floors of the building na kailangan ng first generation ay kasya na sa isang kwarto lamang or isang room. So, ang typical second generation ay nagkocontain ng 10,000 transistors. So, considering from the 18,000 transistors na example ng first generation, na-reduce siya so, to 10,000. So, ang technology niya ay, yung pa rin, tulad ng una is punch card. Pero, nag-expand na yung memory niya from 2 kilobytes to 32 kilobytes. So, yung computer ay dahil dyan, nag-increase yung processing speed and reliability speed ng computer from 10,000 instruction per second to 30,000 instruction. So, yung transition ay nagkoconsume ng less power kumpara sa vacuum tubes, pero yung memory pa rin ginagamit niya ay magnetic drum. And that time, nagkaroon na ng hard disk storage using magnetic core technology. So, second generation computers used assembly and other high-level programming like Fortran or Formula Translator, yun yung software niya. So ayan yung itsura ng transistors. I believe nakakita na kayo niyan class, ah, uh, though hindi niyo iba siguro di matatandaan, pero medyo familiar na yan, especially pag nagpagawa ka na ng cellphone or nang la laptop or desktop mo, makikita mo siya. So yung setback niya is mahal pa rin pero mas konti na yung ingay niya ne, tulad ng first generation, high level of training dahil nga hindi siya talaga generally available. And also, mas mabilis uminit yung transistor kumpara doon sa vacuum tubes. So, yung commercial production is also difficult pa rin and costly. And hindi pa siya pwedeng mag-multitasking. So, katulad din ng una, kailangan pa rin niya ng air conditioning. Pero this time, mas malakas na air conditioning yung kailangan niya so examples ng second generation computers ay ang IBM 305 RAMAC from the year 1956 and the IBM 1401 was bar was a was a variable word length decimal computer that was announced by IBM on October 5, 1959 and the last is the CDC 6600 So, it was a mainframe computer from Control Data Corporation. So, yun yung stands ng CDC, Control Data Corporation, na first delivered in 1964. It remained the world's fastest computer from 1964 to 1965. So, ayan ang RAMAC, IBM 305 RAMAC, IBM 1401, CDC 6600. So, the third generation is from the year 1965 to 1970 with the hallmark of integrated circuits. So, ang integrated circuits ay kumbaga yung combination ng multiple or ng maraming transistors into one single chip. So, yung one single chip na yun ay tinatawag na integrated circuits. So, ang physical setup niya is dahil nga yung maraming transistor ay kaya ng mas paliitin pa doon sa isang bagay lang. Naging maliit na siya So, sinasabi dyan na computers are extremely reduced in size. So, ngayon, nag-fit na siya sa desk. And the monitor became the largest visible part of the computer. So, for the first time, electronic computers became accessible to a mass audience because they became much, cheap, ma much cheaper or naging mas mura siya. So, available na siya sa karamihan ng tao pero hindi siya pa rin kayang i-avail ng kumbaga na so from, ng mga middle class pero mas marami ng tao ang nakakapag-avail sa kanya so ang technology niya is yung third generation daw ang kauna-una ang naging dahilan para makapag-develop ng microprocessor so keyboards and monitors ay pinalitan yung punch card system so katulad pa rin ng dati magnetic hard disk pero yung, me yung memory niya ay nag-expand na from 32 kilobytes to 2 megabytes, meaning 2 MB. So, mas, mas reliable na ang computer noong panahon na yon. And from 30,000 instruction per second, naging 5 million instruction per second na siya. So, integrated circuits is also consumed much lower elect electric power. So, yung noise din niya is mas nabawasan ng sobra-sobra. So, ayan yung itsura ng integrated circuits So ang ang setback niya is highly sophisticated meaning kailangan din ulit ng training or kailangan hindi siya gaano ka, yung information or technology niya is hindi alam ng lahat ng tao So katulad pa rin ng dati required air conditioning also if kapag ka may isang integrated circuit na nagfail hindi mo pwedeng yung nagfail lang mismo na part yung papalitan mo so kailangan papalitan mo siya lahat. So, examples ng third generation computers ay ang PDP-8. So, siya yung first commercially successful mini computer. So, billing, considering na siya yung first successful mini computer, nakapagbenta siya ng 50,000 systems for $18,000 only. So, ibig sabihin, available na siya. So, hindi siya pang available sa middle class. Next is HP 2115. Alam na natin yung HP dahil hanggang ngayon nag exist pa rin talaga siya. So, if ever na nakurious kayo kung ano ang HP, it stands for Hewlett Packard. So, letter C is the first mini computers as IBM 360 series and ICL 19,000 series. So, another development sa so third generation ay ang development noong 1969 ng ARPANET. So it is the world's first ano kumbaga world's first internet pero hindi siya globally available. Available lang siya doon sa US United States Department of Defense. Sila lang ang pwedeng gumamit noon nung panahon na 'yon. So yan ang example ng PDP8, sample ng HP 2115, and IBM 360. So, yung fourth generation is from 1971 up to the present. And ang hallmark niya ay microprocessors. So, yung microprocessors are very large scale integration. So, parang ano lang siya, integrated circuits pero hamak taas or hamak laki ng improvement. So, yung microprocessor is, the microprocessor brought the fourth generation of computers as thousands of integrated circuits were built into a single silicon chip and it is also considered the heart of all personal computers so siya yung puso daw lang lahat ng PC sa ngayon so ang physical setup niya is so from the third generation na nagpipit sa desktop pwede na rin ngayon na kung ano yung desired shape na gusto mo doon sa physical setup niya. So sa ngayon nga masasabi daw na yung computer is pwede na lang maging kasing laki ng mga daliri ay ng ng kamay na natin. So ang technology niya is development of the mouse and handheld hand inputs. So from the third generation meron ng keyboard and mouse. Also, mas na-develop pa yung mga handheld inputs tulad ng siguro ng headset, microphones, and speakers. So siya yung mas naging powerful dahil from the development of the first internet ng third generation, pwede na rin siyang mag-form ng networks through internet pa rin syempre. Also vast variety of storage media. So So marami pa rin siyang ginagamit na storage ngayon. So pwede na floppy disk, hard disk, CD, and USB. So from the 2 megabytes na memory is pwede nang magkaroon ng 8 gigabytes of RAM sa 4 generation. Also, mas naging reliable siya kasi mas available na talaga siya sa even sa middle range people. Also, from 30 million instruction, naging 100 million instruction na siya. Also, napag-combine din yung telecommunications and computing technology. So, sa ngayon kasi ang computer pwede nang gamitin by means of communication like video chat or chatting, di ba? So, yun yung naging pinaka isang breakthrough doon sa fourth generation. Also, hindi na sila nagre-require ng air conditioning. So, ang software niya is gumagamit na ng graphical users user interface or GUI like Microsoft meaning more friend, mas friendly na siya doon sa ating mas friendly na siya doon sa ating mga user. So, yan ang itsura ng microprocessor. So, yung fourth generation ay ang mga setback niya is katulad ng third generation pa rin. Highly sophisticated, tulad ng integrated circuit. Pag may nasirang isa, ang microprocessor chip ay papalitan mo na rin ng buo. Also, next is medyo fragile na siya dahil masyado ng maliit nga. So, ang example niyan is the Xerox Alto from the year 1973. So, yung kauna-unahang early personal computer. So next is IBM 5100, first commercially available portable computer. So yung IBM 5100, kung napapanood nyo yung Steve Jobs, siya din yung naging idea ni Steve Jobs to develop yung MacBook. So third, gener third example ng fourth generation computers, ang Apple Macintosh noong 1984. So mas mura siya from the time considering na $2,500 lang siya. So ayan eh, ang Xerox Alto, IBM 5100, and Apple Macintosh. So, yung fifth generation ay, kumbaga, projection and speculation lang siya. So, ang hallmark is artificial intelligence. So, ang physical setup niya is, kahit anong shape na yung gusto natin, pwede nga rin mag-shape na siya as katulad ng isang tao. So, yung technology niya is very powerful, unlimited expandable storage, yung gig yung RAM niya is pwede na up to 20 gig and also yung and also more networking more network pwede siyang mag-conduct ng networks up to millions of interconnected fourth generation computers also sinasabi din diyan yung idea ng pagkakaroon ng insertion ng computer sa tao or molecular computer or pwede na siya ay kailagay sa tao tapos fifth generation, sa software naman niya ay ang mga fifth generation programming languages. So, ayun yung example ng artificial intelligence. So, yung setback niya is katulad din ng fourth, highly sophisticated. So, itong pangalawa is siguro psychological na lang ito. So, ang sinasabi dyan ay obsession with computer. So, masyado na daw tayong nagre-rely sa computer. Also, yung robotics daw ay pwedeng mag-cause ng unemployment. So sa ngayon nangyayari yan for example is sa mga car factory or automobile factory na dati tao ang gumagawa ng kotse ngayon is robotics na lang. So example ng fifth generation are ay ang Topio 2007 or Tozi ping pong playing robot. So siya yung kauna-una sa yung isang robot na nag sa, sa nagbibigay ng simulations of a tennis match. Te, tennis match. So, letter B is hospital robots. So, yung mga robots na tumutulong sa ating mga doktor. So, ayan si yung itsura ni Topio. And, itsura ng hospital robots. So, ayan. Classification of computers. Meron tayong apat na kategory. According to type, size, purpose, and age. So, yung sa type muna. Una is analog. So, meaning So analog computers are types of computers which measure physical quantity such as temperature and pressure. So meaning analog hindi siya nagbibigay ng date ng digital presentation or digital output. Ang example niyan ay ang speedometer ng mga sasakyan, thermometer, barometer and voltmeter. So digital computers naman siya yung nagbibigay ng mga digital output. So for example siguro is yung mga calculator, scientific calculator na ginagamit natin. So hybrid computer ay hybrid computers meaning pinaghalo ang digital and analog. So example siguro niyan is yung mga nasa gasoline station. So magbibigay ka ng analog input and magdi-display siya ng digital output. So according to size naman. So ang pinakamalaki ay supercomputers. So usually ang gumagamit lang nyan is NASA. So, multitasking in nature and very fast in processing data. And also, siya rin yung pinakamahal. Next is mainframe computers. So, parang pinaliit lang siyang supercomputers. Pero, ang gumagamit naman yan is air, mga airport kadalasan. C is mini computers. So, yun yung mga ginagamit natin kadalasan. And last is microcomputers. So, according to purpose naman ay special purpose. So, ang special purpose is like yung mainframe and supercomputers kasi nagsaserve lang siya ng purpose ng certain group of people. So, letter B naman ay general purpose meaning for general use siya or for commercial use or para sa lahat ng tao. So, yung according to age is na-discuss naman natin from the generation of computers. So, computer capabilities and limitation. Una is ability to perform certain logic operations, provide new time dimensions, store and retrieve information, control error, and check itself. So, ano naman yung mga limitation niya? Dependent siya sa prepared instructions, meaning kung ano lang yung itinuro or nakasave na process sa kanya, yun lang yung pwede niyang gawin. So, hindi rin siya, dahil nga kung ano lang yung tinuro sa kanya, hindi siya pwedeng mag-derive ng meaning doon sa mga bagay na if input mo sa kanya. So, that's the number two. And also, hindi rin siya pwedeng mag-generate ng information. So, kumbaga, hindi siya pwedeng magbigay ng conclusion unless uutusan mo talaga siya. And number four is, it cannot connect, correct, ay it cannot correct wrong instruction. So, kapag mali yung instruction mo is, hindi niya sa, pwedeng sabihin na mali yun at itatama niya agad-agad. Ayun, so, why computer sometimes fail? So, una, mali yung na-input natin. Pangalawa, mali yung command na ginagamit natin. Pangatlo is, hindi natin naiintindihan kung ano ba yung kakayanan or yung purpose ng computer natin. Number four is improper controls. Number five is lack of standards. And number 6 is lack of adequate manufacturer support. Ibig sabihin, may depekto agad yung pagkakagawa niya. So, advantages and disadvantages of computers. So, data processing. So, advantage yan. Ibig sabihin, mas, mag, mas mabilis nang mag-process ng data dahil sa may computer. So, categories ng data processing is manual, manual, mechanical, and electrical. So, ang data processing cycle ay input, process, and output. Yung idea ni Charles Babbage kanina. So ayan, so ang expanded data processing cycle naman is the origination, distribution, and storage. So parang yung input, uh, process, output ng din siya. So next is areas of data processing. So pwedeng business and scientific. So on data processing operations ay nahati sa 11. So magsisimula siya sa recording. Then proceed sa verifying. Third eye, duplicating. Fourth eye, classifying. Five is sorting. Six, calculating. Seven, summarizing and reporting. Eight is merging. Nine is storing. Ten, retrieving. And eleven is feedback or magbibigay na siya ng outcome or conclusion doon sa binigay mong data. So, ang method of processing data is pwedeng batch, pwedeng online, real-time, or distributed. So, ayan guys, yung reference natin, don't worry, pero dahil ibibigay ko rin naman yung yung link ng presentation nato to. So, doon na nagtatapos yung unit 1 natin, class, and also, please be informed na yung chapter 1 and chapter, and unit 1 and unit 2 natin ay, ang ibibigay ko lang sa inyong handouts for those sa modular ay yung presentation. Kasi may yung module na binigay sa akin is hindi yung module na binigay sa akin is marami may mga idinagdag ako doon sa presentation so hindi mo siya makikita sa module so mas minabuti ko na lang na ang ibigay sa inyo is yung presentation also uh, please maging updated kayo sa FB group and group chat natin para sa further announcements if ever na magkaka-quiz tayo. Okay so goodbye class and thank you